Mojos. So, kailangan lang natin ng mga malalaking tomatoes. Ay, potatoes. Sorry naman. Tomatoes na rin, potatoes. Kailangan natin ng malalaking tomatoes. Ay, potatoes mga moms. Hi guys! Welcome back to our channel. Today's vlog, magluluto tayo ng mojos. So mga mamshi, samahan nyo kami ngayon kasi napakasimple lang yung gagawin natin na pagluto ng mojos. So kailangan lang natin ng mga malalaking potatoes. Ayan, nakita nyo. So hinugasan ko na siya. So ikakat lang natin siya ng maninipis. Hindi naman siya sobrang nipis, hindi rin siya masyadong makapal. So, madali lang naman siyang lutuin. Iboboil lang natin to sa water after natin siyang hiwain. Kayo ba, mga mamshi, mahilig pa kayo yung mga anak nyo sa mojos? Kasi sila, yung dalawa, sobrang hilig nila. So, lalagay lang natin dito. So, kung makikita nyo, hindi siya sobrang makapal, hindi rin siya sobrang nipis. So, yan. So, yan guys, mga mamshis. Ito na, okay na yung ating potato. So, papakuluan lang natin siya sa water. So, may nakaready ng pan. Nilubog lang natin siya. Iboboil lang natin siya ng 2 to 3 minutes. Kasi para hindi naman siya yung overcook. Para lang pagka yung naluto siya at pinrito natin, yung medyo fluffy siya. So, yan. Then, isisisanan lang natin ng salt. Go! So, yan guys. So, okay na to. Kasi hindi natin kailangan i-overcook. So, kukunin lang natin siya. 2 to 3 minutes, okay na yan. Kasi ipiprito pa naman natin siya. Tapos, so yan, nailagay na natin dito yung nalutong potatoes. Pero kailangan natin siyang palamigin muna bago natin siya i-coat ng mga breadings niya. So, antayin lang muna natin siya hanggang sa mag-cool down siya. So, kailangan na natin mag-prepare ng ingredients para sa breadings natin dito sa mojos. So, kailangan natin ng cornstarch, ng flour, white pepper, salt, 1 whole egg, chili powder, and garlic powder. So, unahin natin is yung ating flour. So, yung flour natin, gawin nating 4 tablespoon. And then, yung cornstarch natin, 2 tablespoon. And then, white pepper, half teaspoon lang. Salt is half teaspoon lang din. Chili powder, half of teaspoon only. So, half.
Kung wala kayong chili powder, pwede nyo naman siyang gamitan ng paprika. And then, half teaspoon ng garlic powder. So, yan. So, imimix lang natin siya para dito natin i-dip yung potato. Then, yung egg, na 1 whole egg, isasama na natin dito sa potato. Para hindi na tayo magdi-dip-dip pa, ihahalo na lang natin siya. Pag na-mix na natin siya ng maigi, lahat ng meron ng egg, so pwede na natin siyang i-dip. So yan, i-dip na natin. So, para malaman natin kung mainit na yung kawali, ilulubog natin to, yung ating kahoy na panluto. So, nagbabubbles na siya, nasandok, nagbabubbles na siya, ibig sabihin, mainit na siya mga mamshi. So, pwede na natin ilagay yung ating mojos. Hindi naman kailangan na lubog yung ating potatoes dun sa mantika kasi basta importante yung naluluto naman siya ng buo kasi babalik ka rin naman natin siya, so pwede na yung ganyang kadaming mantika lang. So, ayan, mga mamsi, napula-pula na yung potatoes natin. So, may kita mo na parang, you know, mojos na yung itsura niya. So, pwede na to, mga mamsi. So, lalagay na natin sa plate. So, ito na mga mamshi, tapos na yung ating mojos. So, nagluto din ako ng gravy para partner natin sa mojos natin. Kulang na lang nito pizza or chicken. So, ito na lang munang mojos. So, yun lang mga mamshi. So, sana meron kayo natutunan for this day. So, yun lang. Keep safe everyone. And don't forget to subscribe and click the notification down below. So, kung meron kayong mga suggestion, so ano lang kayo sa link sa baba para magawa namin or ma-improve pa namin. So, yun lang guys. See you again guys on the next vlog. Bye! Laban lang! Bye! Peace!